Hala mga ka-edyos, tingnan nyo to, may bagong arte na naman ngayon sa Myday. Dati kasi wala to eh. Sa video lang siya meron. Pero ngayon meron na siya oh. Click text, then meron na siyang choices ng font. Dito oh, tingnan sa baba. Dati kasi to wala. O, diba? Tapos, itong color, before, meron talaga siya. Pero itong font sa baba is wala. Nag-update lang ako, tapos, nagkaroon ako ng ganyan. Kayo din. Merry Christmas, everyone. Thank you for watching. Bye!